Hello mga kalalabs! Ako na naman pong muli si Tonet. Welcome back to my channel. Ngayon po mga kalalabs, ang tatalakayin po natin ngayon ay tungkol naman po sa mga karamdaman natin na nararamdaman po natin sa ating katawan, lalo na po sa ating pong bibig. Ano po ba ang karamdaman na parati nating nararamdaman o nararanasan sa ating bibig? So without further ado mga kalalabs, let's start na po tayo. Ang tatalakayin ko po ngayon mga kalalab, so ang akin po i-share sa inyo ay tungkol naman po sa isang karamdaman na usually ay nararamdaman po ng kahit mga bata o matatanda, pero ang mas nakakaramdam nito ay yung mga teenagers. Kasi doon po sila nagpapalit po ng kanilang mga hormones. Ang tatalakayin ko po ngayon ay walang iba kundi ang singaw o ang tinatawag sa Ingles na mouth sores. Ano ba ang singaw o ang tinatawag na mouth sores? Ano-ano ang mga uri ng singaw? Ano-ano ang mga sanhi? Bakit po tayo nagkakaroon ng singaw? Ano-ano rin ang mga simptomas kung bakit ka nagkakaroon ng singaw? Ano ang mga salik na panganib pag mayroon tayong singaw? At paano natin ito maiiwasan? Ang singaw ay kilala sa tawag na mouth sore or canker sore sa Ingles. Ang singaw o aphthous stomatitis ay nagsimula sa Gregong salita na afta, sa nangangahulugang eruption o ulcer. Ang stomatitis naman ay ang pangkalatang termino para sa anumang uri ng pamamaga ng bibig. Noong ika-4 na siglo, maraming nagbabanggit tungkol sa singaw o mouth sore. At kadalasan ito sa mga simptomas ng mga taong may herpes, simplex virus infection o cold sore. Gayunpaman, ang simpleng singaw o herpes simplex ay magkaiba batay na rin sa masusing pag-aaral. Ang mouth sore ay hindi nakakahawa at kadalasan dulot lamang ng isang iritasyon sa bibig. Bukod dito, ang mga singaw nito ay sa loob lamang ng bibig. Sa cold sore naman, isa itong uri na lubos na nakakahawang sakit sapagkat ang sanhi nito ay isang virus. Dagdag dito, ang mga tila singaw na simptomas ay kumakalat din sa labas ng bibig. Maraming mga paraan kung paano nilulunasan ang singaw noong unang panahon. Sa tradisyonal ng medisina ng mga Tsino, ang paggamot ng singaw ay umiikot sa pagtatanggal ng init sa katawan at pagpapalakas ng resistensya habang mas lumalawak ang pag-unawa tungkol sa kondisyong ito. Maraming pananaliksik sa iba't ibang panig ng mundo ang nakaimbento ng mga toothpaste at ointment na nakakapagtanggal ng singaw. Ano-ano ba ang uri ng singaw? Ang singaw o canker sore ay may tatlong pangunahing uri, kabilang dito ang sumusunod. Una, minor cancer sore. Pangalawa, major cancer sore. Pangatlo, herpetiform. Ang minor cancer sore ay isang singaw. Ang singaw ay tila bilog o hugis itlog. Kadalasang gumagaling ang mga minor cancer sore sa loob na 1 hanggang 2 linggo nang walang iniiwan na bakas o peklat. Ang major cancer sore naman, kumpara sa minor cancer sore, ang uri ng singaw na ito ay mas malaki at malalim ang mga sugat. Karaniwang hindi pantay-pantay ang gilid ng mga sugat nito at inaabot hanggang 4 na linggo ang paggaling. Dahil mas maluba ito, maaaring magkaroon ng peklat sa loob ng bibig. Ang herpetiform naman, ang mga singaw ng herpetiform ay kadalasang maliliit ang bilog-bilog. Gayunpaman, mas marami ang kanilang pagtubo. Maaari magkaroon ng 10 hanggang 100 maliliit na singaw sa bibig kapag naapektuhan
ng kondisyong ito. Ano-ano ang mga sanhi pag nagkakaroon ng singaw ang isang tao sapagkat naiirita ng kung anong mga bagay ang kanyang bibig? Ilan lamang sa mga pangunahing sanhi nito ay ang mga sumusunod. Aksidenteng nakagat mo ang iyong labi, pisngi o dila. Pagkakapaso ng bibig. Pagtusok ng bibig sa mga matutulis na bagay na gaya ng brace, retainer o postiso. Pagsipilyo ng masyadong madiin. Paggamit ng toothpaste or mouthwash na may sodium lauryl sulfate at paninigarilyo. Bukod sa nabanggit, maaari ding magdulot ng singaw ang mga sumusunod. Una, mainit na panahon. Pagkakaroon ng mahinang resistensya. Hormonal changes na dulot ng pagbibinata o pagdadalaga, pagreregla at pagbubuntis. Vitamin deficiency. Pagiging stress. Pagkakaroon ng ibang kondisyon gaya ng celiac disease, inflammatory bowel disease, HIV or AIDS, at iba pa. Mga simptomas para masabi natin na may singaw ang isang tao kapag siya ay nakakaranas ng mga sumusunod na mga simptomas. Pagkakaroon ng mga bilog-bilog na sugat sa loob ng bibig. Pagkakaroon ng kulay puti at mahapding sugat sa loob ng bibig. Pamamaga ng mga sugat-sugat sa bibig. Hirap sa pag-inom, pagnguya at pagsasalita. Pagkakaroon ng lagnat. Hindi lahat ng may singaw ay nilalagnat. Maaari lamang lagnatin ang pasyenteng may singaw kung napakarami at malubha na ito. Ang mga salik sa panganib ng singaw. Ang lahat ay maaaring magkakaroon ng singaw o ma-absorb. Subalit, ayon sa pag-aaral, mas madalas tubuan ng singaw ang mga sumusunod. Mga binata o dalaga o young adult. Mga kababaihan. Mga taong may kasaysayan sa paulit-ulit na singaw sa pamilya. Mga taong may alerhiya or allergy sa mga particular ng uri ng pagkain. Kadalasang tinutubuan ng singaw ang mga binata or dalaga sapagkat sila ay mas madalas na magkakaranas ng hormonal changes sa katawan. Ayon din sa mga pag-aaral, maaari ring mamana ang kondisyong ito sa pamilya. Ano-ano ang mga komplikasyon? Bagamat ang singaw ay isang hindi gaanong seryosong o malubhang kondisyon, maaari pa rin itong magdulot ng mga sumusunod na komplikasyon kung ito ay baliwalain lamang. Ilan lamang sa mga posibleng kondisyon nito ay ang mga sumusunod. Pagkaranas ng matinding pagod, pagkaroon ng mataas na lagnat, pagkaroon ng cellulitis o infeksyon sa balat. Ano ang ating gagawin para makaiwas sa singaw? Upang hindi magkaroon ng singaw, iminumungkahi na gawin ang mga sumusunod. Iwasan ang pagkain ng labis na manghang, matamis, maalat, maasim at matitigas na mga pagkain. Kumain ng mga prutas at gulay na mayaman sa vitamin B6, B12, zinc at folic acid. Magsikilyo ng 2 hanggang 3 beses sa isang araw upang hindi maipon ang bakterya sa bibig. Gumamit ng orthodontic wax upang hindi makiskis ang brace, retainer o postiso sa bibig. Gumawa ng mga bagay-bagay upang hindi ka ma-stress. So mga kalalabs, lahat po ng aking mga sinasabi tungkol po sa singaw para po hindi po natin makamit o hindi po tayo magkaroon ng singaw, dapat po natin ay sundin. Nasa sa inyo na po yan kung susundin nyo o hindi. Kung ayaw nyo naman magkasingaw, kung gusto nyo magkasingaw, huwag nyo nang sundin. Kung gusto nyo may stress, sige, magkaroon kayo ng singaw. Pero sa mga taong ayaw naman magkasingaw, sundin nyo lang po yung mga sinasabi ko dito para maiwasan po natin ang singaw. So mga kalalabs, hanggang dito na lang po ang aking video. Sana po ay nagustuhan nyo ang aking video kung paano po tayo makaiwas ng singaw. Kung nagustuhan nyo po ang aking video, huwag niyo pong kalimutan i-click ang subscribe at hambalusin niyo na po ang bell button para po maging updated po kayo sa aking mga susunod na mga video. Sa akin pong mga subscribers, maraming salamat po sa pagtitiwala
At hanggang ngayon ay nandiyan po kayo at sa lahat po ng aking po mga susunod pa or mga darating na mga subscribers, magpapasalamat na po ako sa inyong lahat. Huwag niyo pong kalimutan, panoorin niyo po ang aking mga video, i-like, share at mag-comments na rin po kayo para maging malapit po tayo sa isa't isa. Shoutout time! Shoutout lang po kay Batangueña Visayang Vlog, kay Javerto Vlog, at mayroon po tayong bagong subscribers. Walang iba kundi si Jessel Digala. Maraming salamat. Mega shoutout po sa inyo. Kay Simply Me, kay Lee the Chef Rider, kay Boy Tumbling Vlog, kay JV Vlog, kay Miles Clemente, kay Rolando Dondon, kay Floray Parochil, or hindi ko alam kung paano to ibigas. Basta shoutout sa iyo, maraming salamat. Kay Bangtan V, at sa lahat po ng aking mga subscribers, maraming salamat po. Ito pong mali si Tonet nagsasabing, never lose hope when you think it's over, God sends you a miracle. Sa quote po na yan mga kalalabs, maniwala lang po kayo kasi sa akin na lang po ay meron pong magandang nangyari. Ito pong mali si Tonet nagsasabing, smile lang po, wag pong sumimangot dahil ang buhay ay maigsi po lamang. Kung may problema ka, gulang dahil hindi ka naman po bibigyan ng problema hanggat hindi mo kayang iresolba. Ito pong muli si Tonet nagsasabing, maraming salamat po. Until next time, bye-bye, paalam.